Okay, good evening everyone. Hello Aya. Hi Jules! Welcome sa daldalang walang curfew! Usapang hindi nala-lockdown. This is Quarantalk. Okay, so welcome to episode 58 of Quarantalk. Yes, it's another Monday, another week, and today, Jules, we are commemorating what? Exactly. Right, today is the 48th anniversary since martial law was declared. Okay, so halos 5 decades ago na yan. Pero syempre kahit na marami ng generations ang dumating, patuloy pa rin yung panawagan sa ating lahat na i-commemorate lahat ng mga lessons ng atrocities noong diktadura ni Marcos. Ito papakita ko lang to, binigay to ng NUJP. So basically ang pinaka-message dito is lalo na yung pakikipaglaban para sa press freedom kasi kapag nawala ang press freedom, mawawalan din tayo ng access sa katotohanan. Kaya ito yung hamon sa lahat ng mga media practitioners, sa lahat ng mga responsible citizens actually, na we should always ensure to defend press freedom. And protect our democracy. And again, Yes. never forget. At babalikan nga natin ang iba't ibang mga news and updates na itong mga nakaraang araw. Bilang every Monday nyo lang kami nakakasama ni Jules. Although, Jules, you'll see Jules every Wednesday also. So before we proceed, let's give an update on the COVID-19. Jules, kamusta Right. ang number? So ito po ang numbers natin para sa September 21 mula sa Department of Health. Ang total active cases natin pumalo na sa 54,958. Total cases natin, nako, less than 10,000 na lang po ay magti 300,000 na tayo dahil 290,190 na yan. Ang death toll natin, isa na lang po, 5,000 na, 4,999 at ang total recoveries natin, malaki na rin naman, nasa 230,233. Right. And today, 3,475 new cases were added. 15 new deaths were reported. At 400 patients naman po ang naitalang naka-recover na. And to give you an idea on the state of the world, pagdating dito sa pandemic, over 30 million cases na po ang naitala worldwide. Actually, it's 30.9 million cases. Ang deaths po ay nasa 959,000 at ang recoveries naman ay nasa 21.1 million. Jules. Right. And of course, as regards the quarantine classification naman sa buong Pilipinas, of course, month-long naman na inilabas noong September 1 until September 30, naka-GCQ pa rin po dito sa Metro Manila at kumakaratig probinsya. Pero we are yet to wait kung ano ang magiging development dito for the month of October. Pero, before we proceed, syempre meron tayong mga COVID news. Dito lamang yan sa unang bahagi ng latest news. Okay, simulan mo na. Right. Okay, extended po ang state of calamity sa Pilipinas hanggang September 2021. Dinagdagan po ng Pangulong Duterte ng isa pang taon ang nauna niyang anunsyo sa pagsasailalim ng bansa sa state of calamity dahil sa pandemya. Ibig sabihin, magpapatuloy ang paggamit ng calamity funds at pag-implement ng price freeze for basic commodities at yung 60-day extension ng mga loan payments. Nalagdaan na rin po ng Pangulo kamakailan ang Bayanihan to Recover as One Act or Bayanihan 2 at last na naglalaan ng karagdagang pondo para sa pagresponde ng pamahalaan sa pandemya. Jules. Yes, okay. At syempre, ayun nga. So one whole year yan, ibig sabihin, sabi nga ng ibang mga kongresista na progressive legislators natin, mas kailangan natin bantayan yung budget natin kasi mas matindi ang outflow ng budget natin yan kasi nga kung one whole year extended ang state of calamity. Sa ibang balita naman, syempre matagal din natin pinag-uusapan itong distance, yung physical distancing lalo na sa loob ng mga PUVs. Pero ito po ang latest update natin. Ayan po, nagdesisyon na si Pangulong Duterte, isang metrong layo sa pagitan ng mga pasahero ang ipapatupad ng Department of Transportation. Ito ay matapos isuspinde ang naunang plano na unti-unting bawasan ang distansya ng mga pasahero sa mga pampublikong sasakyan. Lumabas nga itong photo na to, nandito pa ba yun? Basta yung paiksi ng paiksi, yung papalapit ng papalapit, itong mga ito siya. Ayan, yan. Yung nakakakilig na picture Ayan. yan. Parang may ano sila, may development ng love story ng itsura. Pero ayan po
world standard na dapat 1 meter ang layo natin, lalo na sa loob ng mga PUVs. Kaya? Yan. Oo, meron akong sense of relief na dun sa assurance na 1 meter na talagang ipatutupad sa mga public transportation. Now on to our next update. Dahil pa rin sa banta ng COVID-19, pansamantala pong isasara ang mga public at private memorial parks, columbarium at mga sementeryo ngayong undas. So isasara ang mga ito mula October 29 hanggang November 4. Yan ay ayon sa resolution ng Interagency Task Force or IATF. Mababasa niyo po yan sa, well, we got this from ABS-CBN but other major publications also carried this update. Right. Yun nga, yung take ko lang naman dito, yes, it's a wise decision na pansamantalang isara yung mga sementeryo, pero binuksan naman nila yung white sand sa may Manila Bay. So, yun yung hindi ko talaga maunawaan kung bakit laging contradicting minsan yung mga polisiya. At yung sikat na mayor pa yung nauna nagsabi na isasara yung sementeryo, pero siya rin yung nandoon at ang daming pumila na walang social distancing. Anyway, pag-usapan natin yan sa ibang panahon. Sige, let's move on, Jules, to our next. Baka kasi baka lalong maapektuhan lang yung mental health natin dahil dito. And speaking of mental health, Eya, yan ang tampok natin sa ating usapin dito sa Quarantalk. Eya, sino ba makakasama natin? Yan, so higit na 6 na buwan na nga po tayong nasa quarantine. Maraming mga challenges at epekto ito sa atin. At isa na rin dyan ang epekto ng pandemic at ng lockdown sa ating mental health. Pag-uusapan natin yan ngayon kasama ang registered psychologists and project leaders mula sa Young Southeast Asian Leaders or YSEALI. Makakasama natin ngayong gabi. Una, registered psychologist, isang registered nurse and licensed professional teacher at MBA degree holder. Ang dami-dami na sa'yo na ang lahat. Michael Jimenez. Hi, Kuya Mike. Hi. Nakamute po kayo, Kuya Mike. Magandang okay, there. Hello. Good evening. Magandang gabi sa inyo, Jules. Magandang gabi, Eya. Kumusta kayo? Kumusta ang inyong mental health? Okay naman so far, surviving. Wow. Pag-usapan po natin mamaya. Kasama rin natin ngayong gabi, registered psychologist also and a psychology professor and project head of Kamusta project, Ms. Celine de Sevilla. Hi, Ate Rhea. Hi, Jules. Nice to see you again. Eya, hello. Thanks for having us. Our pleasure po. Okay. Sure. All right. And last but not the least, we have with us the partnerships and marketing professional and the communications head of Kamusta project. We have Cancio. Hi, Ate Wana. Hi. Good evening, Kuya Jules, Ate Eya, Miss Rhea, and Sir Mike. Hello, Wana. Hi, Wana. Okay, so yan, Kamusta project, di ba? Pero syempre, simulan na natin usapin natin, kamusta nga ba ang estado ng mental health natin dito sa Pilipinas? Siguro, Kuya Mike, simulan natin siya prior to pandemic muna. Siguro based from studies, ano ba yung lagay ng mental health ng ating mga kababayan? Okay. Pag tinignan natin yung mental health ng ating kababayan, tingnan muna natin siya dun sa pangkabuuan, no? Sa buong mundo, 300 million. 300 million ang merong depression sa buong mundo. So, 3 times ito ng population ng ating bansa. So, 3 times ng population ng bansa natin ang merong depression sa buong mundo. Pero ang tanong, dito pa sa Pilipinas, ilan ang merong depression? Ang merong depression dito sa Pilipinas ay 3.29 million na Pilipino. Ganon karami ang may depression. At bago magkaroon ng pandemic, sa National Center for Mental Health, ang nakukuha nilang calls doon ay 60 calls per month. Pero during the pandemic, umakyat ito sa 400 calls per month. Ibig sabihin, nakikita talaga natin ang pagtaas ng mga tao na nakararanas ng sintomas ng depression. Alright. At dumagdag na nga din dito. Sige, Sir Mike. Yes. At saka ang magandang nangyari, 2 years ago, noong June 2018, pinirmahan yung Mental Health Act.
Ito ay authored ni Senator Risa Ontiveros at pinirmahan ni President Rodrigo Duterte. At simula noon, mas nagkaroon na ng kaalaman ang mga tao at kamalayan tungkol sa usapin ng mental health. Nitong Pebrero, bago magsimula ang pandemic ay ang lockdown natin ay noong March 2020. Noong February 2020, February 11, naglabas ang Department of Labor and Employment ng isang IRR para sa mga kumpanya. At nakalagay dito sa implementing rules and regulation na lahat ng kumpanya, mandatory, kailangang merong mga mental health awareness campaign, mental health awareness projects. Ito ang nakasaad doon noong February. So, at the time na sisimulan ng i-implement ito, biglang nagkaroon ng lockdown. Pero kahit gano'n na nangyari, ang mga kumpanya pa rin naman ngayon ay mataas ang kanilang malasakit para sa mga empleyado, kaya meron ng mga nagsisimula na i-implement yung nakasulat doon sa regulation. So number 1 ito, pag pinag-usapan natin sa workplace, binibigyang halaga na lalo ngayon ng mental health. Pag pinag-usapan naman natin ang tungkol sa sektor ng edukasyon, ang sabi nga ni Dr. Leonel Briones, ang kailangang unahin ay ang psychosocial counseling, ay ang psychosocial aspect ng bawat estudyante, ng bawat guro, dahil nga dito sa pinagdadaanan natin na pandemic. So workplace, education, at syempre sa mga komunidad, sinisimulan na ito pag-usapan. May mga proyekto na ang mga komunidad tungkol sa mental health. At ito ay nagsimula dahil sa Mental Health Act na napirmahan 2 years ago. Right. Kuya Mike, yung sinasabi mong IRR parang naging litmus test bigla dahil dito sa pandemic, no? Kung paano nila i-implement. Tama, Jules. Oo, kumbaga parang binigyan talaga kayo ng binigyan tayo ng pagkakataon para magamit talaga itong nakasulat sa IRR. Kumbaga parang hindi mo alam na parang may insight ba na parang okay, dahil may mangyayari ganito, simulan na natin, parang nagkaroon na ng panguna na implementing goals and guidelines. Naalala ko talaga yung white sand. Okay. Alright, so malaki po yung numbers, no? So millions of people all around the world ang nakakaranas ng depression at iba pang mental health concerns. And meron na rin mga legislation and programs on the national and local level. But the question is, sa tingin niyo po ba, widely spread na talaga ang mental health awareness, especially among Filipinos? Is the conversation going around enough to raise awareness and really properly address the issue? Okay. Ms. Ray or Sir Mike? Yes? Rana? Yes. Sige, Well, I Sir think Mike. Sorry. Go ahead. Sige. Sige, Wana. I think from my non-psychology professional background, I feel there's still really a huge stigma around mental health in the Philippines. Kumbaga, here when you're getting therapy, it's such a huge deal, unlike in other places, diba? So there's really still a lot of work to do when it comes to mental health awareness. Thank you. Ms. Rhea. Yeah, what's good about it, yung pandemic paved a way for a general acceptance that there is a need to seek for mental health services. No, so it way back in the old normal, no, it's harder to entice people to go to a psychologist with our cultural siguro para mga beliefs that it's associated with schizophrenia or being crazy. Okay, so, and also, there is a notion that psychological services are expensive. No, the rate of going to a psychologist is a bit pricey on some respects. But because of the pandemic, nagbigay ito ng paraan for a change in the terrain, no? So nagkaroon tayo ng mga online telecounseling, telepsychology, and now it is an acceptable platform to meet online. So parang nagkaroon ng wider reach because of this opportunity on the online platform. It made it more accessible. Kasi parang, to be honest, no, nakakakita na ba kayo ng psychologist bago yung pandemic? I mean, nasan sila, di ba? Wana, have you ever seen a psychologist prior to
the new normal, or parang it's hard to locate them, di ba? They have their own private clinic. Some are not in the hospital setting. Okay, so with the pandemic, parang it opened avenues to bridge the gap between a psychologist and the potential client. Tapos nagkaroon din ng programs yung mga hotlines natin ng National Center for Mental Health, where you could seek counseling for free. So yun yung mga parang platforms that emerged because of this pandemic. And hopefully it would be the start na even, kasi actually yung effects ng mental health will go beyond even after the pandemic. Kasi meron tayong post-traumatic stress disorder, ang dami niyang, at may depression, may anxiety. So malayo pa yung mararating, hindi siya natatapos dito sa pandemic na. Right, I certainly agree with that, no, Ate Rhea. Kasi ako personally, it's my first time to enroll myself in a regular, parang teletherapy ata yung tawag doon, because of my personal issues din na pinagdaanan during this pandemic. And may yung takot ko kasi before is, parang baka isipin ng ibang tao or baka iniisip ko lang din na baka kaartehan ko lang to kasi nalulungkot ako. Parang baka kaya ko naman siyang solusyonan kasi may mga common notions before na ano yung inaarte mo, ba't ka nalulungkot, pwede ka naman gumawa ng iba. Kuya Mike, yung question ko is, bakit may ganong klaseng mindset yung ibang mga kababayan natin na parang lumalabas lang na mahina yung tao? Kaya nila pinagdadaanan yung mga ganyang issue. Oo nga eh. So, yun talaga yung tinatawag natin na sa stigma, no, na parang nababrand ka na kapag ang isang tao na de-depress, ibig sabihin, ako, ang hina mo naman, no, parang napaka-weak, no, yan ang tingin. Kasi nga, pag tinignan natin, way back in the 1970s, 1960s, 1980s, ang kultura na kinalakihan natin ay hindi naman natin pinag-uusapan ng mental health. And aside from that, konti lang ang mga kaso ng mental health conditions in the past. Bakit? Dahil ang mga tao noon ay mas relax. Ang mga tao noon ay mas mababa ang stress level. Hindi pa urbanized ang ating tinitirahan na lipunan. Pero ngayon dahil sa pagbabago sa kultura, pagbabago sa society, pagiging more urbanized and more stressful, ito ngayon ang nangyayari. Dahil pa yan sa dala na changes ng technology na ang mga bata ngayon hindi na natutulog, ang mga matatanda hindi na rin natutulog ngayon. So, nagkaroon na ng pagbabago yung mga tao ngayon pagdating sa nararamdaman nila sa kanilang mental health. Ngayon, dun sa question mo na bakit nga ba weak ang tingin kasi hindi siya dati pinag-uusapan. At ang lagi nating maririnig, nako, nung bata ako, yan, pag ang maririnig natin ngayon, nung bata pa ako, wala naman kaming ganyan-ganyan na mental health. Nung bata naman kami, wala naman kami mga ganyang usapin. Ang hina-hina na ba ng generation ngayon? Ito ang minsan maririnig natin kapag nagko-conduct tayo ng qualitative survey. So, pero kailangan matanggap ng mga tao na iba na ang panahon ngayon. Kung noon napakaswong ng mga tao, ito ay dahil mababa rin ang stress level noon. At ngayon kung bakit nagkakaroon naman ng mga challenges sa mga tao sa pagdating sa mental health, ito rin ay dulot ng mga pagbabago sa family structure, sa societal structure natin, at sa workplace structure na rin. Alright, Miss Rhea, or Ate Rhea, let's try to make sense, no, of some of the things that people are going through in this pandemic. Ano ba yung kakaibang dulot nitong pandemic sa iba? Kasi like for example, sa amin ni Jules, lagi namin sinasabi, in the beginning, around March or April, nahirapan kami matulog, nahirapan kami huminga, for example. What could have caused this? And ngayon, kasi nagta-transition na tayo, marami na ulit nagtatrabaho, nag-aaral, pero wala namang nagbago sa paligid. May pandemic pa rin. So, what are the realities that people are facing now? And how should we be more, understanding? Or how can we empathize more in these situations? Actually, parang nag-undergo tayo ng crisis, no, or a change kasi from our lifestyle. So, ang nangyari ngayon, sa bahay na rin tayo nag-work, sa bahay tayo nag-aaral. So, malaking change yun sa nakagisna natin. And, meron lang tayong around 4 to 6 weeks to adjust, no, Sir Michael? No, Mike? So parang pag hindi ka nakakope between 4 to 6 weeks, then ibig sabihin parang yun kasi yung regular time frame na maka-adjust ang isang tao. So pag lumagpas ka doon, meron kang tendencies na parang
kailangan mo i-check yung coping mechanism mo, kamusta ba yung emotions mo, baka hindi pa na-process. So with those changes, like now, dati kasi safe place natin yung bahay. It's away from our work, yung stressors natin. Ang nangyari, nandito na rin tayo sa bahay nagtatrabaho. So parang nawalan tayo ng safe space. 'Di ba? So parang kailangan siguro i-identify ulit natin saan ba yung pwede nating safe place. Kung sa bahay na rin tayo nagtatrabaho, may isang area ba na parang wala doon yung work? Na parang pag medyo ako na pressure, I could go there. Kasi it used to be siguro in my case, my bedroom, no? Pero parang ngayon, dito na rin ako nag-work. So parang na-confused na ako kung ano ba yung safe place ko, pero matching also with the work and the pressures. So siguro we need to parang we need to revisit our new lifestyle and see, no, na parang I need to accept the fact na things will not go back to normal. And then from then, parang work my way on how could I identify as a safe place na parang pwede ako doon mag-relax. Kamustahin ko yung aking kahit yung screen fatigue, no? Nagtuturo ako sa school, tapos yung mga students talagang hindi kaya yung parang tuloy-tuloy na parang nag-aaral online. So, marami tayong considerations with the new lifestyle change. So, siguro mas maging aware lang tayo sa changes na yon and work our way to parang effectively cope. Right. Okay. So, ayan na, parang na-recognize natin na the problem is there right now. I mean, ang daming triggers ngayon dito sa mental health natin. Yet we have authorities saying na I'll try not to be very political, no, pero it's an official saying na let's say you have the white sand at the Manila Bay para makatulong sa mental health natin. It's quite funny, no, but I'd like to make sense out of it. Does it really improve someone's mental health kapag nakakita ka ng ganyan, especially for the past weekend? Sobrang daming tao na pumunta na disregarding social distancing just to see and to take photos. So does it really help? Jules, ikaw, halimbawa pupunta ka sa beach, nakakatulong ba na, nakaka-relax ba yon, Jules? Kapag alam ko natural, oo. Natural. Pero pag alam mong hindi natural, medyo parang maninibago ka, no? Ikaw, ayan, matutuwa ka ba halimbawa makita ka ng white sand? Hindi pa po ako nakakakita ng white sand. Siguro. ang ibig lang sabihin ito, kahit anong bagay pwedeng makarelax sa atin. Basta kumbaga, ito ang gusto mong makita, marirelax ka dyan. Halimbawa, paborito mong kulay is, what's your favorite color, Jules? Blue. Ayan, blue. So pag tumingin ka dito sa blue shirt ko, nakakaramdam ka ng relaxation kasi paborito mo ang kulay blue eh. So, meron tayong kanya-kanya taste, kanya-kanyang color, kanya-kanyang perception na pwede tayo ma-relax. Para sa ibang tao, ang white sand ay nakaka-relax. Para sa ibang tao, hindi ito nakaka-relax. Para sa mga tao na hindi pa nakakarating sa isang lugar na may white sand. At ito ang unang-unang pagkakataon na nakakita sila ng white sand, nakaamoy sila ng white sand, nakahawak sila ng white sand. Naramdaman nila kung gaano kalambot, maaari ito makarelax. Kung titingnan natin sa perspective ng isang tao na hindi pa nakararanas, kasi isang banda, nagkakagulo sila pero parang gusto mong tingnan yung angulo na bakit nga ba sila nagkakagulo? Dahil ito malamang ang isa sa unang pagkakataon na ito ay naranasan nila. Nakaka-trigger po ng anxiety ng dami ng tao. Pero hindi sila na-anxious. Mas mahalaga para sa kanila yung, white sand, sa wakas na hawak na ako ng dolomite, ganyan. Dolomite. Oops. So, parang anything, kasi novel yun eh, bagong experience. Kapag bago ang experience, pag novelty yan, talagang marirelax ka talaga. So, yun ang pwedeng maging perception. Then again, hindi lahat ng tao ay maaaring makita yon sa ganong pananaw dahil magkakaiba tayo ng perspective. So, yun, maaaring sa ibang maganda, sa iba, parang hindi siya nakaka-relax. Then again, to each his own. So, yan ang, kung nakaka-relax pa sa, pwede bang ma-address sa mental health ng pagtingin sa white sand? Possible. So, depende sa tumitingin. Okay, so understanding ko po dito, hindi po ito absolute truth na talagang nakaka-relax sa white sand, kundi depende po ito sa bawat tao. Depende sa tumitingin. Depende. Yes. Mr. Yawana, you wanna add on what Sir Mike said regarding the effect of the white sand in this instance? What were your thoughts when you first saw it? Yes.
Na-relax ako sa white sand, pero na-bother ako dun sa influx ng tao na may ongoing viral meme ngayon, di ba? Na parang nasa maraming tao and then you stick your photo on a beach, no? I think relax ako sa white sand, pero matitrigger ang anxiety ko more so with the COVID situation dun sa dami ng tao. So sana napag-isipan yung possibility na parang dadagsain siya. So sana may mga protocols in place na mangyari para hindi ma-relax ka pero anxious ka naman na baka hawa ka with COVID, no? So yung mga ganong check and balance. So ako, kung tingin ko matitrigger ako doon, hindi na ako tutuloy or I would go on a safe distance. Tapos dito kita na naman natin kung paano humaharap ang mga Pilipino, no, sa problema. Tingnan natin, no, 'di ba? Number 1, mag-white sand tayo. Tapos biglang nung naging problema, nagpuntahan lahat, 'di ba? Nagpuntahan lahat. So ngayon, 'di ba nakakakaba 'yon? Anong ginawa natin mga Pilipino? Ginawa natin siyang humorous, no? Pinasaya natin ang mga sarili natin sa pamamagitan ng mga memes. So cycle tayo. Cycle tayo ng anxiety. Pag may anxiety ang Pilipino, hahanap ng positive emotion, magpapatawa. Tapos after tumawa, meron na naman uli siya, bababa na naman ang mood. Tapos nervous na naman, tapos magpapatawa na naman. So it's a cycle. Na minsan, yung humor kasi, maganda yung humor. Kasi nakakatulong yan sa tao. Kaya lang, ang humor is it does not solve the problem. So what's important here is that tawanan natin ang mga ibang bagay pero maghanap din tayo ng solusyon. So kung ito magiging katatawanan lamang, yung tungkol dito, parang hindi natin nahahanapan ng solusyon. Dalawang klase kasi ang sa pagharap sa problema. Number 1, sinosolve mo ang problema. Number 2, hinahanapan mo ng solusyon. Number 2, yung emotion mo lang ina-address mo. So nasaan tayo doon? Tayo mga Pilipino, usually, yung emotion, sige, masaya tayo, pero ang tanong, nasosolve ba natin ang problema? Although it gives us resilience, di ba, Mike? As a nation, no? Hanga naman ako sa Pilipino, kahit anong ibigay mo dyang challenges, no? At some point, nakaka-bounce back tayo dahil sa humor and how we cope. It's ang kailangan natin, balance. Balance. Tumatawa ka pero sinosolve mo yung problema mo. Kasi pag tawa ka lang ng tawa na hindi mo nasosolve ang problema, lalala ang problema eventually. And I think hopefully hindi nagka-create ng new problems. I'm familiar with, correct me if I'm wrong, Miss Rhea and Sir Michael, pero di ba there's this term eco-psychotherapy, which is like the appreciation of nature for a healthier mental state. And then I think what happened with the white sand in Manila Bay is at the expense of another natural landscape in Cebu naman. So parang if you're trying to create a solution, hopefully it's not at the expense of another person or another community and not, actually creating new problems. Yes, Juana, precisely. You do not solve a problem with another problem. Tama. Okay. Siguro, before we proceed, Ate they mentioned about resiliency dito, and it's been one of the traits na laging dinidikit sa ating mga Pilipino. My question is, has the term been abused already for the past years or anything? Kasi parang lagi sinasabi, kaya yan ng mga Pinoy kasi resilient naman sila. Kahit anong problema, kaya yan ng mental health nila. Resilient naman sila. Siguro as experts po, no? Do you think na when do we draw the line when we use the term resiliency for Filipinos? Especially for those who are in power? Yeah, anyone? Anyone? Okay. Ano kasi ang resilience? Ang ibig sabihin, ano ba ang resilience sa Pilipino? Ang ibig sabihin ng resilience sa Pilipino ay katatagan, no? So matatag tayo. Kapag merong unos, matatag tayo, nakatayo tayo. Tapos, yung sinasabi natin na tanggap na lang tayo ng tanggap ng mga binibigay sa atin, ito naman ay hindi katatagan. Ito ay pagtitiis. So, iba yung magtir sa gumagawa ng aksyon. Pag ikaw nagtitiis ka lang dahil sa mga nangyayari sa'yo, hindi ka talaga matatag. Nagtitiis ka. No? Pero ang matatag is more of taking action. Ang matatag is more of kailangan meron akong gawin. So,
ang tanong ay naaabuso ba itong word na matatag naman ng mga Pinoy matatag naman ng mga Pinoy, so kahit ano kaya nilang tanggapin. Totoo yan, napakatatag natin. Actually sa optimism index sa buong mundo, ika-5 talaga tayo eh. Pero kahit ganon, no, kahit tayo ay kilalang matatag, tapos kahit tayo ay kilalang masaya, nakikita natin na marami pa rin tayo mga problema na hindi na-address, mga problema na hindi nagagawan ng solusyon. At napakahalaga nun. Kapag tayo ay nasa isang sitwasyon na tayo ay hindi nakakahanap ng problema o kaya tayo ay nasasaktan, ibig sabihin merong abuso na nangyayari. Kaya kung yung katatagan mo ay nagiging yun ang ginagawa na shield para sabihin na kaya mo yan, pero in the process na matatag ka, nasasaktan ka pa rin, in the process na matatag ka, inaabuso ka pa rin, ibig sabihin, hindi ka tatagan yon. Nagtitiis ka lang kasi. So baka may confusion sa terms, ano? Oo nga. Wana, parang tinamaan si Wana. Wala naman ang hugot. Kaya sa isang, parang relasyon yan. Ano ka ba sa relasyon? Bakit ka nananatili sa isang relasyon? Baka kaya ka nananatili dahil ano ka? Matatag ka o nagtitiis ka lang? Martir. Ayan. Iba ang resilience sa pagiging martir. Yan. Oh. Today, take note, notes na dapat yung mga nanonood. Love counseling pala. Oh, in disguise. In disguise, no? Miss Rhea, you wanna add something? Actually ngayon ko lang narinig si Mike, yung maganda yung pagka-explain niya. Kasi nag-iba lahat yung terrain nung tinagalog niya, no? So baka kasi nako-confuse lang tayo sa ating emotions or hindi natin ma-define kung resilient ba tayo o nagtitiis. So, isa pa yan na na parang maganda i-develop natin as a person, no? Yung pag-define ng emotions. Kasi minsan generalize lang natin or yun nga, ang turo ng mga psychologists is scale mo pa yan from 1 to 10. Ano ba yung feeling mo ngayon of happiness, di ba? Para ma-quantify. So minsan, parang generalize lang natin yung emotion na hindi talaga natin siya naiintindihan. So siguro maganda rin na matutunan natin i-identify exacto kung anong nararamdaman at anong level yon sa nararamdaman natin sa ngayon. That would give us a fresh way to deal with it, to take action on it. Mm-hmm. Tama, no, Rhea. Kasi, kumbaga, yung words mo, ang words na ginagamit natin, very powerful, no? Yung ibang mga tao, nalungkot lang, ang word kaagad nila, depression, nade-depress ako. Samantalang, ibig sabihin, napakalala na nun kaagad. Samantalang, ang pwede mong gamitin na word ay, nalulungkot ako. Let sadness be sadness. And let depression be depression. Let sadness be a sign of mental distress. And let depression, you have to reserve that word depression doon sa mental disorder. Pero paano ito mababago? Kailangan natin ng information dissemination na magsisimula sa elementary, high school, college. Edukasyon ang pinakamahalaga. Kaya tama, Rhea, yung sinabi mo. Vocabulary, yung words na nila. Defining your emotions and identifying the level. At kailangan natin ang awareness for the public. Pero simulan natin yan ngayon, no? Habang hindi pa ganun ka-integrated sa school at sa curriculum ito. Mm-hmm. When can we, for everyone watching us, when can we say that someone is sad or that I am sad? And when is someone supposed to be, called, okay, pwede na naman ba siya clinically diagnosed muna bago niyang sabihin na depressed siya? Oo. Kailangan meron talagang criteria, no? Hindi pwedeng sabihin na, depressed na ito. Kaming mga psychologists, ang ginagawa namin, meron kaming pinagbabasihan bago namin tawagin na, major depressive disorder ito. Meron niyang SHAM. SHAM na nasa checklist. Number 1, kumusta ang pag-iisip ng taong to? Mabagal ba mag-isip? Hindi makafocus? Check. Number 2, yung mga bagay na interesado siya dati. Masarap para sa kanya na mag-videoke, kumain ng masarap, hindi na niya na-enjoy ngayon, pwedeng sign ng depression. Check. Number 3, siya ba iiyak ng iyak? Siya ba malungkot palagi? Check. Number 4, mababa ang energy level. Nasa higaan na lang palagi, ayaw na bumangon. Check. Number 5, maliit ang tingin sa sarili. Self-worth, laging sinisisi ang sarili sa lahat ng mga nangyayari sa mundo. Number 6,
motor. Ibig sabihin ng motor, medyo mabagal gumalaw o kaya naman medyo manginginig minsan. Number 7, ang mga taong nade-depress, minsan overeating, yung iba undereating. Kayo, kapag nade-depress kayo, overeating ba kayo o undereating, Jules? Makain ako ngayon. Ayan, sign yan isa yan sa nasa checklist ng sign ng depression, yung kain ng kain. Tapos yung hindi kumakain, pwede rin maging sign. So wag natin sabihin na hindi siya depressed kasi kain siya ng kain. Hindi. Overeating may also be a sign of depression. Which kung matakaw, ibang storya na yon. Okay. So number 7 yan. Number 8, no? Number 8. May mga tao na pag depressed, tulog ng tulog. May mga tao pag depressed, hindi natutulog. Nasaan ka doon, Eya? Sa tulog ng tulog o hindi natutulog? Hindi po makatulog. Hindi makatulog. Ikaw, Ana, di ka makatulog o nakakatulog? Depende. Kasi ganito ang nangyayari sa mga tao. Magkaiba yan. Every time I conduct a survey, half-half yan. Yung ibang mga tao, pag nalulungkot, tulog ng tulog. Yung ibang mga tao, hindi natutulog. Nasaan kayo doon? Yung mga tao na hindi natutulog, alam nila yan. Pipikit, tapos hindi makatulog, tapos ang daming masamang iniisip, pipihit, tapos madaling araw na, pihit ng pihit, ganyan yung mga hindi makatulog. Yung iba naman, tulog ng tulog. Tutulog ka. Pagising mo, kakain ka ng konti, tulog ka uli. Pagising mo, parang wala kang gana, tulog ka uli. And, Kuya Mike, question. Kasi parang nalilito ako, minsan nandun ako sa extreme, minsan nandun ako sa kabila naman. Yeah. So, paano yun? Paano mo magiging? Okay, paano mo malalaman kung alin doon? Okay lang yon kasi ang mahalaga, para masabing may depression ng isang tao, kailangan ma-meet niya yung, di ba nagbanggit ako ng 8? Okay, itutuloy ko na. Number 9. Ang number 9, nag-iisip siya, nasaktan ng sarili niya at mag-self-harm, mag-suicide. So ngayon, di ba siya yung binanggit ko, pag ikaw, meron mga pagpipilian doon, basta meron doon na 5, no? Yung unang, meron doon 5 out of 9. Uulitin ko, pag 5 out of 9, signs and symptoms doon, tapos more than 2 weeks nang nararanasan, itong major depressive disorder. 5 out of 9 for more than 2 weeks. Although meron yung classifier. At ang kaya alam nyo, pag isang tao, pag sinabi sa inyong 2 weeks na siya, 2 weeks na, naku, pumunta ka na sa doktor. Pumunta ka na sa doktor dahil medyo dating ka na sa point na hindi ka na logical mag-isip. Okay. Yun yung important, di ba, sir? Magpunta sa doktor. Huwag kayong mag-self-diagnose porque narinig niyo yung 9 na Naalala mo yung May nag-trend. Yung nag-trend. Last 21 yun. So, nag-self-diagnose sila with only one test. As a psychologist, dapat battery of tests siya. Kasi kailangan mo i-counter-check kung parang accurate yung mga sinasabi nung nagsumasagot, ano? So, hindi sapat ang isang test to define a certain disorder. Yan, battery of test plus yung sinabi ni Mike na parang irarun ng psychologist yon through interview, through questioning dun sa client. Okay. Again, hindi sapat ang isang test lang. Bali, 3 yan, 3. Battery, oo. 3. T-O-I. T, test. O, observation. I, interview. Para buo yung pagkaalam mo dun sa nangyayari sa tao. Alright. Si Jules po kasi minsan, na-enjoy niya pa po yung pagkain niya. So, okay. Okay. Overeat din po siya. So, hindi okay. Oo, totoo. Saka, totoo yan, kung na-enjoy mo pa. At saka, alam ko na lahat tayo nakaranas na nun. Yung any of those 9 naranasan natin. Pero naranasan natin ng 2 days, 3 days, 4 days. 4 days di ka makatulog, nung 5 days tulog ka na ng tulog, di ba? Pero kung umabot ng 2 weeks yon, you need to go to the doctor. At ang maganda ngayon, medyo ang mga tao, pag tumingin ka sa social media, hindi ganito karami ang mental health post noon. Pero ngayon, ang dami ng mental health post. So, medyo bukas na ang mga tao. Sabi nga ni Dr. Hani Karandang, nakasama namin ni Rhea sa webinar last 2 weeks ago. Sabi niya, nag-usap sila sa UP, no? Sa kasama niya, sabi ni Dr. Hani Karandang, na bumababa na ang stigma. At ito ay good news para sa ating lahat. Okay. In my defense, no, kaya ako kain na kain kasi gusto ko gusto ko ma-check kung may panlasa pa ako. Yun naman pala. So, okay. So, ang tanong, Jules, ang tanong, may panlasa ka pa ba?
So, mamaya malalaman ko sa 2 burger ko pagkatapos kumain. Wow, okay. Okay. Alright. Nasa check, overeating, check. Hindi pa naman kailangan. Oo. Kamanda ka sa interview. Kailangan daw may interview eh. Alright. Nabanggit ni Kuya Mike na marami na rin post on social media. Now, Wana, as a fellow, youth, and you're very active on social media, etc. Where do you see the youth now in this discourse on mental health? Ano bang role natin dito? Well, I think as the generation who lives in the digital age, we hold a huge responsibility on, using social media as a positive tool to help break the stigma around mental health. Like Sir Mike noted kanina, madami nang umiikot na information about mental health, be it memes, be it toolkits or surveys, and so on. Pero what our main responsibility is to be aware and to try to educate ourselves so that we also don't disseminate misinformation. And also, since we have this access to such a powerful platform, we shouldn't be also contributing to any hate, bigotry, and so on. Na parang, alam ko, di ba, in today's times, madaming tendency to be political, and we have every opportunity most of the time to give out our opinion on social media, although syempre careful tayo para di tayo ma-red tag. When it comes to communicating with our peers, we have to be, conscious on what we're saying or what we're sharing, kasi we don't know when we're causing negative impact to anyone's mental health. So as young people, we have to parang, even if we're young, let's not use the excuse na we're young, we're just being candid, or we're just, exercising our freedom of speech. It doesn't work that way, because with your right to freedom of speech comes also the responsibility to be aware of everyone else's feelings and emotions. Right. Before we talk about the Kamusta project, na nag-trigger sa akin yung word na excuses. Paano ba i-handle, let's say na mo organizations, kunwari may colleague ka and someone is experiencing mental health problems, pero because of those problems, hindi na siya nagiging effective doon sa responsibilities niya doon sa organization or in the workplace, etc. Paano to dapat i-handle ng mga leaders to isang organization? Parang how do you see na hindi ko ma-frame na maayos pero paano mo sa i-treat na hindi mo ma-invalidate yung nararanasan niya, pero at the same time malinaw pa rin na parang nagpo-function pa rin dapat yung person na yun doon sa mandate niya. So how do we deal with that one? Kuya Mike, Ate Rhea, Wana, go ahead. Ako as a manager, Sige, Wana. I'm not a psychology expert, but as a manager, what I try to practice in every workplace I'm in is to not say anything when it's not empowering. So if there's something you need to call out, try to give it constructively, but at the same time get through the person you need to communicate to. Kasi parang if it's not empowering, then you're not solving also anything. Call them out, but try to guide them towards the right direction or the right action. So I think parang don't ignore it, kasi when you're also ignoring or tolerating, you're not helping them as well. So if you care about your colleague or your teammate, you have to call them out. Dito rin pumapasok actually yung kasama sa mental health law, that we should have a mental health program sa workplaces natin, Kasi this would parang solve, para siyang mabibridge mo yung gap sa mga ganung situation. So dapat yung mga companies meron talaga yung programs, na continuous, na talagang, kasi ang challenge sa mental health, wala siyang barometer kung nasan ka, 'di ba? So kung may lagnat ka, 'di ba, you take your temperature, so alam mo yung eksakto kung ano yung lagnat mo. Pag mental health, it's just a fine line na parang it's really hard to measure. Mamaya you're already depressed, 'di ba? Umabot ka na dun sa anxiety. So kailangan yung mental health programs sa mga workplaces natin, parang fit siya to parang
parang aid na hindi dumire-diretso yung employee nila sa isang mental health condition. Baka may add pa rin si Mike. Okay, pag ang isang empleyado ay hindi nagfa-function well, mababa ang kanyang productivity, no? Pwedeng reflection ito ng number 1, knowledge. Baka hindi niya talaga alam kung paano gagawin yung trabaho. Number 2, skills. Hindi talaga siya na-train, so kailangan siya i-train. And number 3, may alam, matalino, may skill, magaling, pero bakit hindi siya productive? Doon ka ngayon titingin, this must be a mental health issue. And then you address that. Jules, nasagot na bang iyong Yeah. tanong? Okay. Kasi it's been really it's been really bothering me din as a leader of 2 organizations. Parang before, no, lalo na nung before ma-mainstream talaga yung issue ng mental health sa mga organizations. Parang before, medyo cautious ako on how to handle it, to the point na parang kapag umayaw na yung tao, parang hinahayaan ko na lang. Umabot na sa ganun eh. So parang naging helpless na ako at one point, pero ngayong mas na may mainstream na, maganda yung sinabi ni Kuya Mike na baka may gaps nga doon sa 3 options na sinabi mo. So it's a good tip din para sa mga managers in organization. Yeah. Right. Kasama mo ako dyan, Jules. Yeah. So si Eya. It's a real concern po talaga. Especially sa amin, we're working in the volunteer sector. You know, when you're Yes. we're powered by our drive and the motivation of young people to do great things. Pero kapag mental health na yung usapan or yung well-being, minsan ang question na namin, how far are you going to push the person? Hanggang saan mo i-empower or susubukan mo i-empower? Pipigilan mo ba? Susubukan mo pa bang alamin or i-push or kahilaan mo na siya to, if leaving the organization or just, taking out that load from his or her life would make her life better or feel better. Parang how far are leaders supposed to push or explore or prod? Yan, tama yan. So halimbawa, malungkot siya, i-explore, pwede mong i-explore, bakit ka malungkot? Tapos doon lalabas, malungkot ako kasi itong procedure natin dito, ganito, pwede ba nating i-improve? So pwedeng ganito kasi tayo pag may nararamdamang emotion, pakikinggan natin siya. Ganun din sa mga taong kasalamuha natin. Kung merong emotion yung isang tao, galit ako, okay, mag-usap tayo. Ano kaya kino-communicate ng galit mo sa'yo? And perhaps from there, you will be able to explore na, kaya pala siya galit dahil ito pala ang gusto niya mangyari at hindi ito ang nangyayari. Kaya pala siya galit, gusto niya ng improvement at maganda naman ng improvement pero hindi ito na-address. So, ang tanong is, will we still communicate or not communicate? Remember, if you want to fix things, you communicate. But if you don't want to fix things anymore, it's time to stop communicating. However, hindi naman pwede na ubusin mo lahat ng powers mo para mag-stay itong tao na to. Because sometimes, there is what we call, baka deep inside, ayaw na niya at hindi na siya masaya. At pag nagstay siya, magiging sad lang siya. So minsan, kailangan tingnan natin kung saan ba mas masaya tong taong to. Yan. So parang napaisip ka na naman. Ako napaisip. Miss Rhea, para may hugot na naman nila tatay. Baka mamaya, gusto mo siya magstay pero hindi na siya masaya. So, anong gusto mong mangyari? Gusto mo ba siya magstay na hindi siya masaya o gusto mo siyang palayain dahil alam mong mas magiging masaya siya? Yes. Miss Rhea? Oo, tama yung sinabi ni Mike. It's actually, I'm reflecting right now. Kaya maganda itong ating episode. Okay. Jules? Right. Okay. So now let's go to your project, of course. Ang dami natin na pag-usapan, which is really good, no? Pero ngayon, moving forward, ano ba itong Kamusta project? Siyempre, this is led by YSEALI Manila ba or YSEALI Philippines as a whole? Wana, go ahead. YSEALI AMPLIFY 4. So every year, YSEALI elects, parang you apply to be part of the National Council of YSEALI and we call that AMPLIFY. So for this year, we're the batch of amplifiers of YSEALI and Kamusta project is the lead project of the Manila Hub. So Kamusta project nga is all about mental health awareness, trying to use education and content to help break the stigma around
mental health. And since when we came up with this project, wala pa yung pandemic, pero now that we're dealing with COVID, we decided to put it in the context of a pandemic. And then of course, naging online din everything about the project. Okay, so what can we expect from Kamusta project? What can people expect from the project? So we're launching the project officially on October 10, which is the World Mental Health Day. The launch will be in the form of an online event. So it's a festival of ideas and insights on mental health. So Sir Mike is actually our key resource person for that event, along with other experts, professionals, and even content creators, because we want the session to be enriching and as well as entertaining. So if you want to stay tuned with more details, I invite all of you to like us on Facebook. That's facebook.com/Kamusta Project. And then also we're on Instagram. It's also Kamusta Project on Instagram. And then watch out for our website launch on October. Tapos meron tayong surprise actually, Wana, dun sa October 10 event, no? Kasi we are launching the first ever Filipino depression tool, no? Na parang this is composed of parang psychologists who are passionate to create change in our country. I-mention ko yung mga names nila, no? So registered psychologists sila lahat. These are si JV Felix, Mariel Polino, Jofi Samudio, Vana Maron, Ruby Santillan, Carmela Castro, and ako. So parang we have this dream na parang dapat forefront ang mga Pilipino, no? And they deserve the best resources, the best tools to assess themselves for mental health. So ilo-launch natin ito sa October 10 and it's readily downloadable dun sa website na i-create ni YSEALI Manila Hub. So yeah, so look out for that. Tapos it would help you assess yourself. It's not a diagnostic tool, pero parang the target is really to create self-awareness and parang just look after parang trigger signs of parang someone leading towards depression. So it's for self-awareness and also for you to be aware if anyone close to you needs help, Ren. Right. Ayan, so talagang very impressive ang ginagawa ng YSEALI AMPLIFY 4.0. Ayan, so nakakaapat ng batches yan. So tama yung sinabi ni Wana. So para sa mga interested, YSEALI, by the way, is the Young Southeast Asian Leaders Initiative. So it's present in 11 countries in Southeast Asia. So if you're interested to be part of that, magpunta lang kayo, i-google nyo lang YSEALI and it's free to become a member of YSEALI. And then kapag naging involved ka na, pwede ka na rin maging part nitong Amplify in the near future. Pero kudos to you guys for initiating this. This is a very relevant project right now na kailangan na sobrang daming mga kabataan. So, para sa mga organizations that are watching right now, how can they partner with you guys? So they can reach us via email, kamustaproject@gmail.com, or just message us on any of our social media accounts, Facebook or Instagram. So that's Kamusta Project. Very easy to remember. All right. Before we go, maybe last words from Sir Mike, Ms. Rhea, and Wana, especially in these trying times. Let's start with you, Sir Mike. Okay, especially during these trying times, it is best that despite all the overwhelming anxiety, anger, sadness, fear that we all feel, it is best to still cut the pattern of sadness. So you have to somehow feel joy every day. So you, instead of cultivating anger, sadness, anxiety, fear, every day we have to oppose those kinds of emotions. I'm not saying that those emotions are bad. These negative emotions are emotions that we have to listen to. Pakinggan natin yung mga negative emotions natin. Kung ninenervyos ka, pakinggan mo. Baka ang sinasabi ng nervyos mo, magsuot ka ng face mask. Baka ang sinasabi ng nervyos mo, mag-ingat ka. So you listen to your sadness, to your anxiety, to your fear, and even to your anger. Pakinggan natin ang ating emotion. And i-cultivate din natin araw-araw ang mga positive emotions gaya ng joy, interest, inspiration, serenity, pride, love, awe, amusement, hope, and gratitude.
na araw-araw pagising mo sa umaga, mag-isip ka 3 bagay, anong dapat kong ipagpasalamat, at sa gabi, bago matulog, anong dapat kong ipagpasalamat. Because the only way in order to counteract these negative emotions is by cultivating the positive ones. That's all. Thank you very much, Jules and Aya. And Thank you so much. Nice Juana and Rhea as well. Yeah, thank you so much, Kuya Mike. Parang ang sarap kausap ni Kuya Mike every week dito sa show, no? Parang kailangan natin ng mga ganyang words. Oh, ay. Okay. Ate Rhea, ikaw naman. Oo. Thank you. Importante yung ating emotions, no? So kung ano man yung nararamdaman natin, valid yun. Walang pwede magsabi sa'yo na, ay, ang babaw mo, or wala, ang hina mo, no? So just listen to your emotions. Kasi kung yun ang nararamdaman mo, yun naman talaga, no? So just parang believe na parang valid yung emotions, pero at the same time, no, anong mga pwede nating gawin? No? Kasi meron nga sinasabing toxic positivity, no, na parang you're looking into something positive pero wala tayong gagawin, ano? So parang it's important to know our emotions. It's important na parang alam natin na parang meron din tayong kailangan gawin. So ito ba kailangan mag-seek ng help sa mental professional? Ito ba parang ibahin ko ba yung lifestyle ko? Kailangan ko ba ng behavior change? So you could only be doing those things, no, by knowing yung emotions mo. So yun lang, mas maging aware lang tayo para sa ganun we know how to act on it later on. So yun lang. Thank you so much. Thank you, Ate Rhea. Ayan na, valid ang ating emotions. Ayan. Okay, lastly, Ate Juana. Well, Sir Jules, Sir Mike and Miss Rhea emphasized about knowing your emotions and being mindful of your own feelings. I want to emphasize rin of being mindful of others. So, importante na kamustahin yung mga sarili natin. Pero, when you have the energy and bandwidth naman para mangamusta ng ibang tao, take the time to ask your loved ones or your friends, even a stranger, kamusta na sila. Kasi, kamusta is such a powerful word. And you'll never know who you're helping by just asking that simple question. So with that, again, I invite everyone to join us on October 10, World Mental Health Day. We're launching our website and our event and our toolkit on social media and on our website. So please like us on social media to know more details about our project. Yay! Alright, maraming salamat. Nakasama natin ang ilan sa mga leaders ng YSEALI. Salamat din, Kuya Jules and Ate Aya. Okay. Ayan, maraming salamat. Salamat, Jules. Aya. Thank you po. Okay, Thank ingat you. po kayo. Good night po. Bye-bye. Bye. Okay, ayan. So, Aya, ano ang mga takeaway mo dito sa ating interview? Ganda, no? Sarap ng usapan. Parang kailangan natin ng isang segment, ng isang episode para sa takeaway lang. Okay. Oo, pero Jules, 'di ba? Kahit na ilang beses na natin nababasa sa social media feeds natin, kahit ilang beses natin pinag-uusapan dito nga sa Quarantalk, maybe this is the second or third episode that we had on mental health. Right. It's, Oo. it's still very refreshing at iba pa rin na napapaalala sa atin na again, valid ang emotions natin at yung iba pang mga reminders na to cultivate joy, for example, or to check on others as well and to be mindful of others. So maraming mga reminders na iba pa rin na napapaalala sa atin. So there, ayun. Jules, ikaw, how's the interview for you? Ang dami. It was a rich discussion. Right. Yeah, it's very refreshing din as someone na sobrang na-expose dito sa impact ng sa mental health mismo. Okay? Lagi ko nababanggit na I'm not sure if I forced myself, pero parang nabigyan ako ng opportunity to have the courage to enroll myself in a regular session. And yun nga usually before every session, sobrang kalat ng thoughts mo. Alam mo, parang lost ka. And sobrang useful ng bawat session kasi right after, parang structured lahat. Parang you know your way forward and it's very clear. And I think that's very important then for our viewers right now. Kung nakakaranas man kayo ng ganitong mga problems of being lost, especially during this pandemic, it's always okay to talk to someone, especially kung expert yan, kasi matutulungan ka talaga. Yan, oo. Parang sobrang dami na nating personal issues na pinagdaanan in the past
couple of months. Mhm. At hindi lang dyan yan natatapos. Marami ring issue tayong hinaharap outside ourselves and outside our homes. And itutuloy nga natin yan, Jules, dito sa Quarantalk. This is why we created this show to hopefully address both the concerns that we have personally in our personal lives and also what's happening around us. So yeah, Jules, let's proceed to our trending topic lately. Yes, dito lang yan sa Quarant Trend. Okay. Yeah, so syempre yung trending natin ngayon today is September 21. May papakita lang akong video ngayon na nagtitrend sa Twitter. This is from Black Sheep. Okay, so yung makikita niyo yung Twitter na Quarantalk. Wait lang. Okay. Ay, may audio ba? Basta walang biglang magpa-pop na notification somewhere. Wala naman. Wait lang, narinig niyo ba yung audio? Of the Audio. Ayan na. Wala. This was the tragic character of our own history, of the colonized and the oppressed, the very substance of our collective memory. Our history is tragic, but no matter how tragic the past is, we must not forget. We must never forget. To forget is to deny the present any significant meaning. Okay, ayan po ang panawagan ng Black Sheep sa atin at sa lahat ng mga kababayan natin. Umulit siya. Si Liza Soberano. Ano ang film yan? Di ba yan yung UP student siya? Ito yata yung nag-abroad sila. Ay, hindi ko na maalala. Basta yung sila ni Enrique Hill tapos nagliligawan sila. Anyway, the point is yun nga, we should never forget and never again na para doon sa mga atrocities. Kasi yun nga, 'di ba? Ang point ng history is for us to learn from the past mistakes, 'di ba? And not to repeat them in the present and in the future. And that is the reminder of September 21 every year, 'di ba? It's the 48th anniversary since the declaration of martial law. Imagine more than 5 decades na yung nagdadaan pero marami pa rin talagang mga threats of history revisionism, etc. Pero this photo is very important, 'di ba? This board is created by Inquirer. So these are some of the dates and the numbers that we need to know. Ayan, okay. So primary victims of human rights violations, more than 100,000. Arrested, 70K. People tortured, 34,000. Killed by the military, 3,000 plus. Media outlets na kisinara, 464. Kasama dyan ng ABS-CBN na naulit na naman sa panahon ngayon. At ilan lang to sa mga assets naman na ill-gotten. Yes, ill-gotten wealth. Tapos ganito karaming batas din yung nagawa under the regime of the Marcos era. Ikaw, Eya, anong mo dito? Parang anong take away mo dito sa commemoration ng martial law? To me, sa lahat ng mga taon na taon-taon namang may September 21 commemoration, ito yung pinaka sa buhay ko bilang I'm 20-something, ito yung pinaka-importante na araw na yung taon ng pag-commemorate sa martial law kasi ito rin yung taon na ang dami nating pinagdaanan. And the reminders that this day brings us would be, very it's more crucial nowadays that we don't forget this. Yung never forget, hindi siya, medyo pag paulit-ulit siya, pwede siya maging cliche. Alam mo yung mga salita, pag paulit-ulit mo sinasabi, minsan nawawalan siya ng meaning. Para bang I love you yan? hindi ko naman yun madalas naririnig. So, Kebs. Okay. Ano ba? Kakatawa sa topic. Okay. Sorry. Never forget. Bukod sa mga ex, pwede nyo silang i-forget. But anyway, moving on. Moving on. Pwede tayong mag-move on. Pero hindi naman necessary na tuwing nag-move on tayo, nakaka-get over tayo. So, minsan may healing process, pero kahit naka-heal ka na, hindi naman ibig sabihin nun, ulit-ulitin mo na yung mga pagkakamali ng nakaraan. So, kung naka-heal man tayo, o kung meron man sa inyong healed na from the martial law era, kung para sa inyo nakapag-forgive na kayo ng mga dapat yung i-forgive sa mga
Hello? dictate at naka-forgive at hayaan nyo sila sa kanilang healing process. Marami kasi sa atin na populis ng isa't isa online din about this, yung iba may the brand na apologist or kung ano-ano mang kulay. So let this day be a reminder that this era brought so much pain to everyone, and we should not let another regime bring the same suffering to our fellow Right. Filipinos. Again, maraming mga channels and broadcast stations ang nagsara, maraming mga hindi Pinasara. pinasara at hindi maipaliwanag na mga tortures, killings, pag-suppress sa press freedom at pag-suppress sa iba't ibang human rights. At kung nakikita pa rin natin yan today, something's wrong. And Right. can be signposts that we could be heading in the same direction. And yun yung siguro kailangan natin pag-usapan pa at ipa-realize sa mas maraming Pilipino. Yan, bukas na po ang registration process ng COMELEC kung gusto niyo na pong magpa-register. Jules, your thoughts? Yeah, well, here in Quarantalk Media, we are producing a history show, and we have caliber history professors from UP Diliman who are really serious in using this platform, diba, to talk about the atrocities, not only about the atrocities, more on making you realize why things happened before and why those things shouldn't happen in the future. Diba, yun yung important role ng history. Sobrang daming propaganda before, diba? Sobrang daming infrastructure na pinapagawa, may beautification ng Manila before, all for the sake of hiding the realities of the Philippines before. I'm not sure if siguro debatable pa siya right now if that's the same thing also because we have the bill, etc. It has its own merits, etc. Pero nakakakilabot minsan na sometimes parang nagkakaroon ng reflection eh. I hope it's not happening again, pero we should always have an open mind, especially for those who are really supportive. I mean, okay, go ahead and support maybe if you really love the personalities right there, okay, but just have an open mind, 'di ba? Don't be blinded just because maganda yung nakikita yung white sand, just because maganda yung cauldron doon sa SEA Games, etc. Pero we go beyond that, 'di ba? You empathize, 'di ba? Ano ba yung mga issues na pinagdadaanan ng mga kababayan natin on the streets, yung mga marginalized, kasi sila mismo yung nakakaranas ng mga social issues. Pwedeng komportable tayo sa mga sariling bahay natin ngayon, meron tayong mga wifi, etc. Pero maraming mga tao na wala na trabaho, maraming mga tao ang hindi makakain, maraming mga walang PPEs, etc. Ito yung mga real issues na kailangan natin silipin. So let this day and every day be a reminder na there will always be groups trying to revise history just to Okay, nawala ba ako? Ako yata yung nawala. Hindi ko Okay, sure. okay, baka pinuputol na tayo. Anyway. Bago tayo maputol, i-flash ko to. Never forget. Yeah, just never forget. Diba? We can always move on, pero ang gusto ko gamitin yung move forward. Alam mo yung parang, you move forward kasi you learned something, pero you still move forward, pero hindi mo kakalimutan yung mga bagay-bagay. Kagaya ni Jules Guiang. Okay. Ayan na. So ano, last na. Para doon sa mga elders natin, don't discredit naman kung yung mga millennials or mga Gen Z are very impassioned also about the issue. I mean, that's the point of education, di ba? You invest in your children, in the youth, to learn, to know about things. And saying and invalidating what they know right now is just actually saying na ba't mo pa pinag-aral yung mga anak mo kung ayaw mo rin pala sila matuto. 'Di ba? Yan yung fruit ng investment mo sa kanila eh. 'Di ba? I mean, para doon sa 'di ba yung cliche na to eh, pero nandun ka ba sa sabsaba nung pinanganak si Jesucristo? 'Di ba? Pinaniniwalaan mo yan for the rest of your life, 'di ba? Wala naman eh. 'Di ba yun yung thing of learning history. Ayun lang Just naman. sorry, before we go, let me just add to that. Yung pagsaway or pagsita sa mga kabataan kapag nagsasalita tungkol sa martial law o kahit anong point sa history na hindi naman tayo nag-exist pa. Our role as young people is to safeguard our present and also
somehow do our best to do something to protect our future and our future, the future of our, I don't know, the next generation. So if this is our way of standing up to that and to fulfilling and serving that role of protecting the present and the future generations, and that entails learning from the past. So if we are learning from the past and your past and the failures of generations past, failures or learnings or lapses o kung ano mang mga points yun, this is us doing something about it. And I hope that as wiser people who has gone before us, I hope that we'll have the support of those people also. And what we're exercising are not, hindi naman tayo nagpaparot lang ng naririnig natin sa classroom. Supposedly, let's encourage our young people to be more critical. Critical thinking po ang dapat na itinuturo sa mga kabataan, hindi lang basta papaparot ng kung anong sinabi sa kanila ng mga tao sa paligid nila. Yes. Okay, I rest my case for tonight. Naghampo yata tayo or ako ang nawala. Ayan, okay na. Okay, hindi ko rin alam kung sino yung nawawala. Anyway, ayun, maganda yung siguro we end with that one, no? At least on this trending, na we go beyond on the whats, di ba? We always go on the whys. Bakit nangyari mga bagay na yon? Hindi lang siya pag-memorize ng history. Nagiging throwback kasaysayan na tayo. I mean, we have Thursday, we have the experts there. Pero let's just try to appreciate history, 'di ba? Nandyan 'yan para matuto tayo. Okay. So ngayon, last part na po ng latest news. Okay, so usaping Manila Bay na naman po tayo, mga kababayan. Okay, so ayan po. Dinagsa ng publiko ang Manila Bay noong linggo. Sabado at linggo, araw ng linggo dahil yan sa bagong latag na artificial white sand na tinatawag ngayong Manila Bay White Sand Beach. At may lumabas pa ang Duterte Beach sa iba. Ang pagbubukas daw ng Manila Bay ay pagmamarka ng International Coastal Cleanup Day. Marami ang bumatiko sa pagtitipon dahil kapuna-puna ang kawalan ng proper physical distancing ng publiko. Kitang-kita naman po sa overpass. Naku, parang meron silang artistang nakita. Okay, kaya kumalat nga ang mga memes na may mga nasa beach. Ay, nako. Anyway, may isang dyan, 'di ba? May nasibak sa pwesto. Sino ba siya? Jules, ipapa-flash ko sa iyo yung visual. Oo nga pala, ipa-flash ko nga pala. Pero yun po, meron pong nasibak sa pwesto. Ayan, so Tada! Ayan. Dahil yan sa hindi sa not properly implementing ng mga protocols sa Manila Bay incident na yan. Jules. Ayun nga po kasi naghang na naman po yata ako. Parang hindi naman. Okay, so what we're saying here doon sa Manila Bay issue, Yes. mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, kasi yun nga po 'di ba, ipapasara temporarily yung mga sementeryo ngayong Undas, pero nandiyan naman yung Manila Bay ngayon para hikayatin yung mga tao. At ito pa po ang sinabi ng palasyo para lang po makita ninyo ang full picture ng mga reaction ng ating mga authorities. Medyo nakakagigil po ito. Yan, pagdagsa ng mga tao sa Manila Bay White Sand, patunay na tamang desisyon ang proyekto. Ayon po yan sa palasyo. Sabi pa, bagamat nalabag ang physical distancing rule, sinabi ng Malacanang na patunay ang pagdagsa ng mga tao para ma-experience ang white sand o dinurog na dolomite sa Manila Bay na tama ang desisyong isagawa ang naturang beautification project. Sabi ni spokesperson Harry Roque, naiintindihan po natin yan dahil yan patunay na tama ang desisyon ng DNR at syudad ng Maynila na lalo pang pagandahin ang Manila Bay. Okay, a very quick take away ko dito, Ea. As someone working with the state media before, for the past 2 years nandun kami sa launching nung clean up ng Manila Bay, etc. And ito so far sa lahat ng mga research na nakuha namin, hindi naging part yung paglalagay ng white sand doon sa harapan ng Manila Bay. Ang alam namin talagang aggressive na clean up, 'di ba? Lahat ng mga bahay na nakapaligid sa Manila Bay, lilinisin lahat 'yon, aayusin lahat, may mga relocation sites pang sinagawa kung saan sila ililipat.
Kaya nung lumabas yan, ako personally nagulat ako na beautification pala yung gagawin kasi ang alam ko rehabilitation. Kasi to me parang magkaibang bagay yun eh. Kasi yung parang beautification, alam naman natin na may pagbabago naman doon sa quality ng water pero hindi pa rin talaga siya rehabilitated. Ibig sabihin hindi pa rin siya safe. So parang what's the point of placing that right now, especially in the middle of a pandemic, na lagyan mo ng white sand yung Manila Bay. So it really bothers me up until now and I guess some people as well. So yun po ang take ko dyan sa issue na yan. Okay. Okay, Jules. Hindi, kasi alam din naman natin yung mga reasons na matagal nang nakaplano, na nakalagay na yung budget dyan, hindi naman sinuspend ang mga plano at hindi rin na-suspend o na-realign ang mga budget. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang rollout niya. Even with the pandemic happening. But again, hindi magkaiba nga ang beautification at rehabilitation. At sa panahon ngayon, siguro hindi natin ma-appreciate ang beautification habang nakikita natin yung ang dami-daming pangit na nangyayari sa pagresponde sa pandemya. At nandun tayo sa patong-patong nakapangitang nakikita natin mula sa fake sand na maaring makasira sa kalikasan na contentious pa rin hanggang ngayon dahil marami pa rin nagde-deny at marami rin contradictory opinions about it and studies about it, at yung hindi na-implement na physical distancing, yun na lang sana man lang na re-regulate. Up to that very point, hindi pa rin siya nagawa. Ang dami na, nakakabibingo na talaga yung hindi paglabag dyan sa physical distancing at inaasahan mo yung mga nag-i-implement ng rules at ng batas na yan ay magiging masigasig din sana sa pag-implement. Nakakapraning po talaga at nakaka-insight siya ng anxiety at ng kung ano-anong kaba. Kasi yung mga nagpunta doon, pwede namin makasalamuha kahit lumakas lang kami ng gate. At galing pala sila doon or kung anumang virus ang nakuha nila. Hindi siya little thing na pinapanood lang namin on social media. Okay, yes. So let's move on. Yes, Jules? Yeah, yun lang. Siguro parang the challenge here is yung hindi ko alam kung hypocrisy ba o yung consistency na lang. I don't want to say hypocrisy. The consistency na lang of our law implementers. 'Di ba? Kung gaano yung galit nila sa mga relihista na nagpa-practice ng social distancing and it doesn't apply dito sa activity na to just because it's initiated by the government. Well, okay, naging proactive sila dun sa police mismo, but hindi lang siya dapat yung accountable dun eh. 'Di ba? It was DENR, it was the Manila City LGU. Sila yung may mga pasimuno dyan. Meron lang silang fall guy just to say na meron silang ginawang accountable to this action. But it's not only him. 'Di ba? Action nila yan eh. So, yun lang. Ewan ko. Okay, next na nga tayo. Yeah. Hindi pa ako ready mag-next. I'm so sorry. Konti na lang. Go. Yes, kasi sorry guys, naging rant platform namin. Hindi. These are real observations Right. kasi. And this is something that's worthy of discussion. If these people paano mo aasahan na mapapanagot ang mga dapat mapanagot sa instance na yan at yung police chief lang yung mapapanagot kung yung Pemberton case nga na pardon, and that's murder already, diba? And sino pa, ano pang level ang hinahanap natin na mapapanagot sa ganitong instance? And for sure marami rin tayong reasons na maririnig. So yun, hindi ako nagulat, pero nakakapanindig balahibo na yung sunod-sunod na ganitong pangyayari. Yun lang, gusto ko lang i-point out na marami, hindi to ang first time na nangyari ito. Okay. Alright, ngayon naman, let's go international, Aya. Okay, so ito, EU naman, anong details nito? Okay, so ito na nga po, may bantang tatanggalin ng European Union ng ilang mga pribilehiyo ng Pilipinas kung hindi man isasaayos ang estado ng human rights sa bansa. Yan po ay matapos ipasa ng European Union or EU ang isang resolusyon na naglalayong hikayatin ang Pilipinas na tuparin ang commitments nito sa International Convention on Human Rights. Ilan sa mga isyong nabanggit ng resolution na yan ay ang pag-deny ng franchise ng ABS-CBN, banta sa press freedom, threats on human rights sa Pilipinas at human rights advocates, environmental advocates as well. Kasama rin sa resolution ang proposal na magkaroon ng independent international investigation sa human rights violation sa bansa.
Maaari daw libo-libong manggagawa ang mawawala ng trabaho sakaling tanggalin ng EU ang mga pribilehiyong ibinibigay nito sa Pilipinas. Kasama po dyan, usually yan ay mga trade privileges. Yung zero tariffs, for example, sa iba't ibang mga produkto ng Pilipinas na inaangkat din. So yan, these are international relations, but ito ay maaaring makaapekto sa libo-libong manggagawa sakaling ma-revoke nga ang mga privileges na ito. Pero sabi nga ng Malacanang, go ahead. Go ahead. Revoke the privileges, diba? So it seems like our leaders may be ready to face the consequences. At also, some people in Congress are also saying na this is a form of interference on our country's sovereignty and the way that we conduct our justice system, for example. We have our own mechanisms to safeguard down the human rights of our citizens. Jules, Yeah. I mean, yeah, from the very start, when this administration started, ako with all honesty, when I heard about independent foreign policy, yung reaction ko parang, wow, maganda siya. Kasi maganda yung pinaka-point niya na parang at last, di ba? Parang tayo na we're standing on our own. Pero parang it wasn't really consistent with the essence of that promise, especially may pivot ngayon to other countries, di ba? So parang how genuine is it? 'Di ba? Na talagang independent policy yung gusto natin gawin. And in this time of a pandemic kung saan ang dami nating loans with other countries, can we really afford to cut our ties with EU just because of that? My point is, okay, I'm not an expert on this particular matter, pero the point is kahit na these are internal processes na pinagdadaanan dito, internal matters sa ating bansa, meron siyang impact din sa international arena. So, ayun lang, in less than 2 years, I hope our decision makers, our lawmakers could be more wary doon sa mga impact ng mga desisyon nila. Kasi yan nga, 'di ba? The international community is speaking already and it's not the first time. Okay. yes. We're So, part of an international community. Hindi naman gusto ba nating i-isolate ang Pilipinas? And it's oddly comforting that other countries are looking out for the welfare of other people in other countries as well. All right. and it's not just EU, ah. Remember, EU is composed of several countries in Europe. And you also have the USA saying their piece about the human rights violations anyway. Okay, tapusin na natin yan. Okay, last segment na tayo. Ano ba yung mga ambag na feature natin today? Dito lamang sa Ano ang Ambag Mo. Okay, go ahead. Ano ba itong The Bunny Project? The Bunny Project, ang cute ng pangalan, diba guys? So yan po ay isang fundraising drive for health workers to fund their PPEs. Yan, so visit their website for the ongoing donation drive to benefit those in need, especially in this pandemic. So you can visit the ivolunteer website, which is ivolunteer.com.ph/treasurevolunteer, or the Facebook page iVolunteer Philippines for the details on the Bunny Project, on how you can donate, how you can contribute po para sa mga PPEs ng ating mga healthcare workers. Yan. So yan po ang pwede nyo may ambag if you want to volunteer your financial resources or share the word and share this campaign to reach the goal. Ayan. So makikita nyo po dyan, they're trying to raise, I think, 100,000 pesos. Yes, ayan. Oh, sorry. Okay. Yeah, anyway, so ayan po. So just go to ivolunteer.com.ph and look for the Bunny Project. At sobrang daming initiatives din na makikita dyan. Okay. So ayan po, kung meron po kayong mga masasuggest na iba pang organizations na may ambag sa lipunan natin, just send us a message on Quarantalk Media Facebook page. And of course, before we end, we'd like to promote this one. Okay, so we're producing several shows. Every Monday, we have martial law commemoration. So yan po ang asahan ninyo sa the main agenda hosted by Ate Main Derunya, Halandoni Derunya on Wednesday
Hello, Jules. Yes. Okay, go ahead. For Thursday. Thursday, 9 p.m. Throwback Kasaysayan. Kasama po natin dyan ang mga history professors at asahan niyo po buong linggo mas palalamin pa natin ang discussion on this martial law commemoration. Also, at 10:30 p.m., Inuman with Size and Rafi. It's a fun inuman conversation. 9 p.m. po Fridays, SDG Online Tambayan. Abangan niyo po sa Friday, then meron tayong special program. Yes. Yes, we are honoring the young people across Asia Pacific who are contributing to society. And also on Saturday, September 26, baka ma-reveal na natin kung ano itong new show na ito, Jules. Tama. Abangan nyo po yan ha. It's something to do with voter registration and voter education. So it's a very important show and hopefully magtuloy-tuloy ang show na yan dito sa Quarantalk Media. Very exciting po yan. Okay. So, dyan po nagtatapos ang haba ng show natin ngayon na 30 minutes lang dapat. So, mag-go 1 hour and 30 minutes na tayo. Pero ang dami natin na pag-usapan kasi. Okay, so guys, kita-kita ulit tayo dito sa daldalang walang curfew. Usapang hindi nala-lockdown. Ito po ang Quarantalk. follow us. Channel. Yes, YouTube channel, Quarantalk Media. Follow us on Twitter, follow us on Twitter, Quarantalk Media, and like us on Facebook, Quarantalk Media. Alright, that's it. Ito po ang aming mga Twitter handles. Makikita nyo sa inyong screen. Kita-kita po ulit tayo dito sa Monday, 9 p.m. Bye! Thank you, everyone. Good night.